Welcome sa Knorr Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Knorr 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Day 9. Ang lulutuin natin ay isang dish na may pinagsamang gulay at pork. At isa to sa mga gusto ko. Dahil simple lang at panalong-panalo. Ito ang ginisang pechay na may giniling. Kaya tara, umpisa na nating lutuin ito. Ito yung mga sangkap. Pechay. Itong pechay ay may mga minerals katulad ng iron, phosphorus, calcium at zinc na nakakatulong para palakasin ang ating mga buto. At hindi lang yan, nakakatulong din itong palakasin ang ating immune system. Kailangan din natin ng giniling na baboy o yung ground pork, ng sibuyas, bawang at ng Knorr pork cube. Bukod dito, gagamit tayo ng mantika at ng tubig. Umpisa na natin. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. At sa oras na uminit na yung mantika, igisa na natin kagad yung sibuyas. Niluluto ko lang to ng mga 30 seconds. At pagkatapos ay ilagay na natin yung bawang. Itong bawang naman ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Simple lang ang kailangan natin gawin. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa lumambot na ng tuluyan yung sibuyas. Yung bawang unti-unting magba-brown habang lumalambot yung sibuyas. At pagkatapos ay ilagay na natin yung giniling na baboy. Pagkalagay ng giniling na baboy, itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part. At mapapansin niyo habang niluluto natin itong giniling, naghihiwalay ito sa isa't isa. Ngayon ay ilalagay ko na itong ating Knorr pork cube. Ito yung maganda sa ating dish. Masarap na yung ating dish at healthy pa. Durugin lang natin at pagkatapos ay hahaluin ko lang ito. At kailangan pa nating palambutin yung pork. Kaya ang ginagawa ko, nagbubuhos lang ako ng tubig. Takpan lang natin itong ating lutuan. At pagkatapos nun, ituloy lang natin ang pagpapakulo dito hanggang sa tuluyan na lumambot yung pork. Mga 10 minuto okay na yan. Dahil nga giniling naman itong baboy. At this point ay ready na yung karne ng baboy, yung ground pork. Lutong-luto na to at malambot na. Ilagay na natin yung pechay. Itong pechay ay chinop lang natin. At uulitin ko lang yung sinabi ko kaninang health benefits nitong pechay. Ito'y mayaman sa iron, phosphorus, calcium at zinc na nakakatulong para palakasin ang ating mga buto. Sagana rin ito sa vitamin C na nakakatulong namang ma-develop ang ating immune system. Lutuin lang natin ito ng mga 1 hanggang 2 minuto pa. At pagkatapos, ilipat lang natin ito sa isang serving plate at iserve na natin. Ito na ang ating ginisang pechay na may giniling. Sigurado akong magugustuhan ito ng inyong pamilya dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Itong dish na ating niluto ay may taglay na 360 calories at bagay na bagay kainin kasamang 1 tasang kanin at 1 pirasong saging na panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.